plywood yun. May ano lang yung may body, may pinagpapakuan. Unayan. Ganito rin yung unayan. Hindi ako malikot, ikaw malikot, nagsasalita ka kasi kaya ano. Kaya masasabi mo kung sumayo ako dito. Sumayo kaya ako. Iulog mo, sige ka. Punta ka dito. Punta ka dito, iulog mo. Tapang mo. Siguro bibili ako niya ng drone. Kasi pwedeng mag-drone mula dyan. Pupuntang mo na ito, makikita yung school mo. Oo, pwede mo yung paputusan mo kumuha ng payslip. Iipit lang dun. Bababain mo dun sa ano. Bakit merong ano dyan, sigpaw? Lapit na po tayo sa tulay ng papuntang San Mandelcar sa Manato. Wala akong hawak sa walang sigurado pa tayo. Mamatay na kaya ako sa kawa. Mga dalawang kilo ako. Be, ito mo ako ng hipon. Dalawang kilo. Isang kilo lang. Wala akong pera. Yan. Malikot. May interviewin po dito. May interviewin. Malikot mo. Ba't kasi ang haba niyang tulay na yan? Ayaw tumawid. Malay mo naman may dumaan. Kaya mo naman tumawid dyan mag-isa, di ba? Sige, tatawid ako mag-isawa kayong doon.
Oo, at nakita kung paano ka mahulog. Malalim ba yan? Babaw na naman. Mga ano, hanggang leg lang. Hanggang bewa. Oh? Pwede ako yung mahulog. Eh kung hindi ka makali sa putik. Ay kasi yung putik hanggang bewa. Bakit may mga ganun? Ang tawag dun? Yan po yung inaano, pinagkukunan ng lupa, tapos tinatambak mo sa apilapin yan. Kasi nga para tumaas. Oo, pinapala nila. Ano? Oo. Akala ko'y pahulugan ng ano? Ng isda. Pwede nila lang sila dito isa. Sagaan. Sintis ka! Upaka na kita! Sina isa pa. Tataob po kami kalikutan nito. Likot na likot nito eh. Sobrang likot. Yan, matataob yung bangka namin. GoPro mo, bigat na bigat.